Magkahawak ang kamay na naglakad papunta sa harap ng altar. Hindi pa rin mawala-wala ang ngiti sa mga labi ng dalawa, lalo na si Clyde na animoy isang batang maliit na sobrang excited sa surprisang naghihintay sa kanya. Madalas pa itong napapalingon sa dalaga. Kumikindat na siyang mas nagpapakilig sa dalaga. Maya-maya ay tumigil sa paglalakad si Luciana, inalalayan siya ni Clyde na umakyat sa 3 baitang paakyat sa altar. "So, what's gonna happen next?" Tanong nito sa lalaki habang pareho na silang nakatayo sa tapat ng malaking lamesa ng pari. Luciana Cervantes ang masungit at mataray na dalagitang nakilala ko noon pa man. Naiintindihan kita kung bakit gano'n na lamang ang naging galit mo sakin noon. Well, to be honest, naiintindihan ko ang lahat sa'yo. Your attitude, your flaws, and you. Masyado ka pang bata noon para magustuhan ng isang 22 anyos na katulad ko. Pero tama nga sila. Age doesn't matter when it comes to love. Walang pinipiling edad ang puso, oras na nagmahal ito. Kagaya ng sabi ko sa iyo dati, noon pa man ay gusto na kita. Hindi lang ako nagkaroon ng chance na umamin sa iyo dahil natatakot ako. Thank you for everything, Luciana. Hindi ko alam kung ano ang mayroon ako ngayon. Kung hindi kita nakilala noon. Hindi ko alam kung ganito rin ba ang nararamdaman ng puso ko. Kung iba ang iniibig nito. Thank you for loving me back, Luciana. You know I have nothing to offer you, but only my love, my loyalty to you. And of course, my body and soul. Anito na siyang biglang ikinangiti ng dalaga. Salamat at pagkatapos ng lahat ng nangyari sa atin. Umalis man ako noon, maging ikaw, hindi naman yun naging sapat na dahilan. Upang tuluyan na hayaan ng tadhana na hindi na tayo magkitang muli. Sa totoo niyan, matagal man tayong hindi nagkita, kailanman hindi ka nawala sa isipan ko. Because I know the first time I laid my eyes on you. Alam ko na sa sarili ko na ikaw ang mapapangasawa ko. Ikaw ang gusto kong makasama sa habang buhay. Kahit pa sobrang taray mo sa akin noong unang beses na nagkita tayo sa mansion. But look at us now, standing right in front of this altar. Confessing my true love for you. Anito pagkway kinuha ang kamay ng dalaga. At dinala niya iyon sa tapat ng kanyang dibdib. I love you so much, Luciana. At hindi ako mapapagod na iparamdam at sabihin yun sa'yo. Kahit araw-araw pa man. Lahat gagawin ko para sa'yo. Lahat gagawin ko, huwag ka lang masaktan. I will love and cherish you forever. Lalo na ang pamilya na bubuuan natin ng magkasama. Sana hindi ka mapagod na mahalin ako. Dahil ako, Clyde Lazardo Cervantes, paulit-ulit na manganga ko sa iyo, Luciana Cervantes, na habang buhay kitang pakamamahalin, aalagan at iingatan. Ikaw ang buhay at kayamanan ko. Mahal na mahal kita, Luciana, aniya. Iniangat nito ang kamay ng dalaga papunta sa kanyang labi, upang gawaran ng masuyong halik. Thank you, Ove. I, Luciana Cervantes, confessing my true love for Clyde Cervantes. Nangangako rin ako sa iyo na habang buhay kitang mamahalin at aalagaan. Tanggap ko kung sino ka man. Tanggap ko kung wala ka mang maibibigay sa akin na mga material na bagay. All I wanted from you, is you. Only you and your love. Handa kitang samahan sa hirap man o ginhawa. Handa kitang damayan sa lahat ng problema mo. Salamat din sa pagmamahal mo sa akin, aniya na hindi na napigilan ang pagtulo ng mga luha sa kanyang mata. Sorry kung nagkagusto ka man dati sa isang mataray at masungit na dalagitang katulad ko. At kagaya sa iyo, hindi ko rin alam kung ano ang pakiramdam ko ngayon. Kung sa iba ako umibig at hindi sa iyo. Salamat kay tadhana dahil hindi niya ipinarana sa atin ang salitang pinagtagpo, pero hindi itinadhana. Dahil aaminin ko rin sa iyo, siguro noon pa man may kaunting pagtingin na rin ako para sa iyo. Iyon nga lang ay bigla yun natakpan ng galit at selos sa puso ko. Dahil sa pag-aakalang inaagaw mo lang ang lahat sa akin. Anito at bahagya pang napangiwi ng maalala ang bagay na madalas niyang ibinibintang sa binata noon. Thank you kasi hindi ka sumuko na lihim akong mahalin. Thank you din kay Papa, dahil kung hindi kanya inampun at pinatira sa bahay, hindi ko makikilala ang lalaking pinakagwapo sa buong mundo. Hindi ko makikita ang pinakamatamis na ngiti sa buong mundo. Hindi ko maririnig ang pinaka-sexy ang tawa sa buong mundo. At higit sa lahat,
hindi ko matatagpuan ang tapat at totoong pagmamahal sa'yo. Mahal na mahal kita, Clyde. That's all that matters. Mas lalong lumawak ang ngiti sa mga labi ni Clyde, matapos na marinig ang mga sinabi ng dalaga sa kanya. Masuyo nitong pinunasan ang mga luha sa pisngi ng iniirog. Maya-maya ay bigla itong may naalala. May dinukot ito mula sa bulsa niya sa likod. Sabi ko nga sa'yo kanina. I have nothing to offer you. So, pasensya kung ito na muna ang singsing na maibibigay ko sa'yo sa ngayon, anang Clyde. Agad nitong isinuot sa daliri ni Luciana ang plastic at kulay pink na singsing. Siguro laruan yun, dahil mayroon si Luciana kagaya noong maliit pa siya. Perfect, buti na lang at maliit ang daliri mo kaya kasya lang, saad pa nito na sinabayan ng pagkamot sa batok niya. Napapangiti na lamang si Luciana ng malawak. What a perfect wedding. Ikinasal sila na walang pari. Walang bisita. Wala lahat, maliban sa kanilang dalawa. Tapos ang ibibigay sa kanyang singsing ni Clyde, isang pink at plastic ring. Cute, turan ni Luciana na hindi pa rin mabura-bura sa mukha ang admirasyon at paghanga dahil sa kakaibang kasal na ibinigay sa kanya ng lalaking pinakamamahal niya. As you can see, I'm not ready, love. I'm sorry, anang Clyde. Nasaan ang singsing mo? Oh, yeah, I almost forgot. Anito at muling may dinukot sa kabilang bulsa naman sa likuran pa rin ito. Here. Anito at iniabot sa dalaga ang isang singsing, na parang galing pa ata sa easy open can. Ready ka talaga sa kasal na gusto mong mangyari ano? Hindi na napigilan ni Luciana ang matawa ng malakas, dahil sa eksinang ginawa ng lalaking nasa harapan niya ngayon. Ang lakas ng loob na hamanin siya ng kasal kahit singsing nga wala man lang ito maibigay na matino sa kanya. But you find it cute, love. Ayaw mo ba noon tayo lang ang ikinasal sa ganitong paraan? Yeah, kakaiba nga. And I loved it. Anang Luciana matapos na isuot sa daliri ni Clyde ang singsing kuno nito. I love you, Luciana. I love you too, Clyde. Mahal na mahal kita. Matamis na nagngitian pa ang mga ito sa isa't isa, bago kumilos ang lalaki upang hapitin sa baywang si Luciana. Ang isang kamay nito ay agad na humawak sa pisngi ni Luciana, at walang palem na inangkin ang mga labi nito. Ang unang halik na pinagsaluhan nila bilang mag-asawa. Finally, they got married. Asawa na ngang matatawag niya ang babaeng kay tagal niya ring pinangarap na mapasa kaniya. Ang babaeng ilang taon na naging laman ng kanyang puso't isipan. Hawak-hawak ni Clyde ang isang kamay ni Luciana, habang tinatahak na nila ang daan pabalik sa mansion. Kaunti na lang din siguro, ay mapupunit na ang mga labi ng bagong mag-asawa, dahil sa ngiting kanina pa nakapaskil sa mga labi nila. Makailang ulit na ring pinapaliguan ni Clyde ng maliliit na halik, ang likod ng palad ng kanyang asawa. Asawa ko, baka pwedeng mag-concentrate ka na muna sa pagmamaneho mo. At mamaya mo na pupudjin ang kamay ko, aniya. Sa halip na tumigil sa ginagawa niya muling dinala ni Clyde sa tapat ng kanyang mga labi ang kamay ng asawa. What did you say? Tanong nito. Mamaya mo na halikan ang. No, I mean, the first one. Putol nito sa nais sanang sabihin ni Luciana sa kanya. Asawa ko, patanong na sagot nito. Can you say it again? Please. Request nito sa asawa na siyang ikinahagikak ni Luciana. Pakiramdam niya masyado siyang naging oo dahil sa pagtawag niya rito ng ganon. Pero iyong kilig at tuwa na nararamdaman ng kanyang puso, sa isiping asawa, niya na talaga ang lalaking nasa tabi niya ngayon. Ayos lang maging OA. Asawa ko. Say it again, love. Mabilis na usal nito, hindi pa man nakakapagsalita ng maayos si Luciana. Mahal kita, asawa ko, kinikilig na saad nito. God, I think I'm gonna die. Ha, bakit? Kinikilig ako, love, turan nito kay Luciana na siyang naging dahilan, upang mapahagalpak ng tawa ang huli. He looks like an idiot. A handsome idiot, rather. Paano, ni sa hinagap ni Luciana, hindi pumasok sa isip niya na ganito ang hitsura ni Clyde, kapag kinikilig. Well, naninibago lamang siya. This is her first time na makakita ng lalaking kinikilig. Nagniningning ang mga mata ni Clyde, tuwing naglalapat ang kanyang mga paningin. Ang ngiti sa mga labi nito na kasing gwapo ng ngiti ni William Levy, Diyos na mahabagin, mas lalo mong dinadagdagan ang dahilan ko, upang mahalin ko pa ng sobra ang lalaking ito. Sa isip-isip ni Luciana.
Napuno ng kaswitan ang loob ng kanilang sasakyan, hanggang sa makarating na nga sila sa tapat ng mansion. Naroon ang Don Ramon kasama ang nurse nito. Siguro galing sa Hardin ang matanda para magpahangin. "There you are. How was your day?" Bungad na tanong nito nang tuluyan ng makababa sa sasakyan si Clyde at Luciana. "It's not exactly a date, Papa. But I have something to tell you." Si Luciana ang agad na sumagot sa ama. Kunot-noo namang pinagpalipat-lipat ng Don ang tingin sa dalawa. "Let me guess, you're pregnant. Magkakaroon na ako ng apo." Galit pang tanong ni Don Ramon, habang malawak na rin ang pagkakangiti sa mga labi. Narinig naman ni Luciana ang mahinang tawa ni Clyde, habang nasa tabi niya ito. Itong ama niya naman, hindi halatang excited masyado para sa magiging apo niya. Siguro nga dito nagmana itong asawa niya. Parehong mga atat. "Hindi po ako buntis pa," anang Luciana na bahagya pang siniko ang tiyan ni Clyde. "I thought you are," anito na dismayado na naman. "Let's go Linda at alalayan mo na akong makapasok sa loob." Aniya na tila'y nawalan bigla ng gana na marinig ang sasabihin ng anak. "Papa naman anang Luciana na agad ding sumunod sa ama. Yamakap ito sa braso ng Don, habang nakasunod sa kanilang mag-ama si Clyde maging ang nurse nito. "Alam mo naman na iyon lang ang gusto kong marinig na balita mula sa inyo ni Clyde, hiha," anito. Wala sa sariling napaikot ni Luciana ang kanyang mga mata dahil sa itinura nito. Ang kulit talaga ng kanyang ama. "We got married," walang pagdadalawang isip na saad nito. Itinaas pa ni Luciana ang kamay para ipakita sa ama ang kulay pink na singsing na kanyang suot. Ngunit ang Don, ganun pa rin ang ekspresyon ng mukha. Taliwas sa inaakala ni Luciana na magiging reaksyon nito, kapag sinabi niyang nauna na ang kanilang kasal without the preparation. Mataman pa siyang tinitigan ng ama maging ang kamay niyang nasa ere. "Good for you, anito, pero apo ang hinihintay ko. Kasal man kayo o hindi." Halos lumagapak pa sa marmol na sahig ang panga ni Luciana, dahil sa nakuhang sagot mula sa matanda. Diyos na mahabagin. Atat na talaga ang kanyang ama sa magiging apo nito. "Linda, come here. Gusto ko nang magpahinga sa kwarto ko," anito sa kanyang nurse pagkway tinanggal ang kamay ng anak na nakapulupot sa kanyang braso. Sinundan na lamang ni Luciana ng tingin ang papalayong ama. "Let's go love," anang Clyde na siyang kumuha muli sa kanyang atensyon. "Ha, let's go upstairs. Gagawa na tayo ng apo ni Don Ramon, para naman matuwa na siya," saad nito habang suot sa mukha ang nakakalokong ngiti sa asawa. Aray! Puro kalokohan Kunwari ay pagtataray nito sa asawa, matapos kurutin ang tagiliran nito. "Anong kalokohan doon love?" Napapailing na tanong nito. "Let's go. Nagpapakipot ka pa anito at walang palem na binuhat ang asawa, at malalaking hakbang ang ginawa paakyat sa mataas na hagdan. Pabalik-balik ang lakad ni Luciana sa loob ng banyo. Hindi mapakali at hindi makapagdesisyon, kung lalabas ba siya sa banyong iyon, o mas pipiliin na lamang na magkulong doon, hanggang sa umalis si Clyde. Ngunit paano naman mangyayari iyon? Gayong silid iyon ng lalaki, at malamang na kanina pa ito naghihintay sa kanya sa labas ng pinto. "Love, Luciana, there he is. Calling her name. Are you not done?" Tanong ni Clyde na kumatok pa sa likod ng pinto. "Love, kanina ka pa dyan. Are you okay?" Tanong nito at hinawakan ang Sir Adore para buksan sana ang pinto. Ngunit nakalock naman iyon mula sa loob, Luciana. "Ha? Oo patapos na ako love. Wait lang, pagdadahilan nito. Hurry up love. Kanina pa ako naghihintay dito," saad nito at napapahawak na lamang sa kanyang batok, habang nakatingin sa saradong pinto. Muli itong naglakad pabalik sa malapad na kama. Umupo sa gilid noon. Samantalang sunod-sunod naman na nagpakawala ng malalim na buntong hininga si Luciana, bago ito nagpasyang buksan ang pinto. Dahan-dahan na humakbang palabas, para lamang makasalubong ng kanyang paningin ang mga titig ng lalaki sa kanya. Titig na kakaiba ang dating sa kanya. Pakiramdam ni Luciana tumatagos iyon, hanggang sa kaibuturan niya. Hindi niya tuloy maiwasan ang mapalunok ng sariling laway, habang naglalakad palapit sa kinaroroonan nito. "What took you so long love?" Tanong ni Clyde sa kanya. "Ano ang init kasi kaya nagbabad muna ako sa bathtub." Pagsisinungaling nito.
Sa halip na tuluyang lumapit sa asawa, umikot sa kabilang dako ng kama si Luciana, at doon ay patalikod ang upo mula sa asawa. "Ba't nakatalikod ka sakin?" Nagtatakang tanong ni Clyde. Pakiramdam ni Luciana tinatambol ng malakas ang kanyang dibdib, lalo na noong maramdaman niya ang paglubog ng kama. Hudyat na sumampa roon ang asawa. Maya-maya pa'y bigla na lamang pumulupot ang mga braso nito sa kanyang baywang, dahilan upang mapaiktad siya sa gulat. "Bango mo naman," pabulong na saad sa kanya ni Clyde, habang sinisinghot nito ang kanyang buhok maging ang kanyang balikat at leeg. Ramdam ni Luciana ang mainit na hininga nitong tumatama sa kanyang balat. Init ng hininga nitong nagbibigay ng kakaibang pakiramdam sa kanya. Pakiramdam ng babae, magkakaroon ata siya ng stiff neck, dahil sa hindi niya magawang igalaw ang leeg, habang inaamoy iyon ng kanyang asawa. "Love," masuyong bulong sa kanya ni Clyde. Sa isip-isip ni Luciana. Bakit ba pakiramdam niya talaga ay inaakit siya ni Clyde ngayon? Ang sexy ng boses nitong bumubulong sa kanyang tainga, "Clyde. Yes love, just say my name." At anito at mas lalo pang kinabig ang asawa. Upang iparamdam dito ang nag-aapoy niyang katawan. Jesus! He's been longing for this moment. Ang tagal din ng kanyang hinintay para sa pagkakataong iyon. Ngayon na asawa niya na si Luciana, hindi niya napalilipasin ang gabing iyon na hindi niya makukuha ang asawa. "Oh, Luciana." Tila'y nahihirapan na sambit nito sa pangalan ng asawa, pagkuway hindi na napigilan ang sarili na halikan ito sa batok, hanggang sa leeg nito. Maging ang mga kamay nito na nagsimula na ring kumilos at maglakbay sa tiyan ni Luciana, papunta sa mga braso nito. Tila pinapakiramdaman pa ang babae. Kung tututol ba itong muli, o hahayaan siya sa gusto niyang mangyari. Ilang saglit pa ang inubos niya sa paghalik sa leeg at balikat nito, bago niya ito ipinihit paharap sa kanya, at agad na sinalubong ang mga labi nitong takam na takam niyang tikman. Hindi naman tumutol si Luciana, sa halip ay iniyakap nito ang mga braso sa kanyang leeg, at masuyong tinugon ang kanyang mga halik. Diyos na mahabagin. Ito yung halik na lagi niyang napapanaginipan noon pa man. Ang mahinhin nitong halik, ngunit puno ng pagmamahal. Hindi man eksperto ang babae sa ginagawa nitong pagtugon sa mga halik ng asawa, ngunit sapat naman iyon upang tuluyang buhayin nito ang init at pagnanasa sa buo niyang katawan. "Oh love, I love you," bahagya siyang lumayo rito upang samagap ng hangin. "I love you too Clyde. Please, take me." Nahihirapan ding saad ni Luciana na siyang ikinangiti ng lalaki. "I want you now Luciana. I want you." Anito at tuluyan nang inihiga ang asawa sa malambot na higaan niya. Ang masuyo, mahinhin at magaan na mga halik na kanilang pinagsasaluhan, ay tuluyan nang naging mapusok at mapaghanap. Hindi alam ni Luciana kung paanong nangyari, at gano'n na lamang kabilas na natanggal ni Clyde ang mga saplot sa kanyang katawan. Kung hindi pa nito itinira ang kanyang pangilalim, malamang nahumantad na sa paningin nito ang buo niyang kaluluwa. Automatikong nag-init ang magkabilang pisngi niya, nang umangat si Clyde at pakatitigan siya. His eyes is full of admiration, desire and lust while staring her whole body. Tila bigla naman nakaramdam ng hiya ang babae, dahil sa klase ng titig nito sa kanya. Mabilis na nag-iwas ng paningin si Luciana, kasabay noon ang pag-angat ng kanyang mga braso, upang takpan ang kahabdan na nakahain sa harap ng kanyang asawa. "Please don't. Your body is wonderland love. I just want to see this beautiful view. Gusto muna kitang pakatitigan bago dalhin sa mundo ko. Ang mundo na ngayon mo lang mararanasan," anang Clyde sa asawa na siyang naging dahilan, upang mas lalong manggamates ang pisngi ni Luciana. "Huwag mo na nga ako titigan ng ganyan," nahihiyang saway nito sa lalaki. Napangiti naman si Clyde sa kanya, bago tinanggal ang puting sando na suot nito, maging ang pajama na suot nito, bago muling pumwesto sa paghiga katabi si Luciana. Muli at walang palem na inangkin nito ang mga labi ng asawa. "I know tonight is your first time. You will be hurt, but don't worry. I know how to handle innocent like you love," nakangiting turan nito sa asawa. Hindi man sabihin sa kanya ni Luciana, na kinakabahan ito sa ritual na kanilang gagawin sa gabing iyon. Nababanaag niya naman iyon sa hitsura nito. "Please be relaxed." Ang boses nitong nakikiusap sa kanya. Sa halip na sagutin ng asawa, isang masuyong halik ang iginawad ni Clyde sa noo nito, bago muling sinakop ang mga labi nito.
Nagising kinabukasan si Luciana dahil sa masuyong paghaplos sa kanyang pisngi. Pagkabukas pa lamang ng kanyang mga mata, ay ang gwapo at nakangiting mukha ni Clyde ang agad na bumungad sa kanya. "Morning sleepyhead," bati nito sa kanya. "Anong oras na, love?" Tanong nito habang papikit-pikit pa ang mga mata. "Alas 11 na, love. Are you okay? Get up, para makapag-almusal na tayo." Anito at bahagya pang inayos ang buhok ni Luciana, na sumabog sa tapat ng mukha nito. Aray, daing nito nang kikilos na sana siya, upang umupo sa kama. Agad naman na naging alerto si Clyde, para alalayan siya. "I'm sorry, love. Still hurt?" Nag-aalalang tanong nito makalipas ang ilang saglit. Nakakunot pa rin ang noo nito, habang nakatitig sa asawa. "Pinagod mo kasi ako kagabi eh. Kasalanan mo ta." Kunwari ay may paninisi ni Luciana sa asawa. "Sorry. Hindi mo naman ako masisisi, love. Last night was perfect. I didn't expected that you are wild. Your scandalous kisses and actions on bed are great. Kung hindi ko pa alam na ako ang una sa'yo, iisipin ko na expert ka pa kaysa sakin." Panunudyo nito sa asawa, na siyang bumuhay muli sa pag-iinit ng mukha nito. "Manahimik ka nga dyan. Ang sabihin mo, manyak ka talaga. Mantakin mong alas 5 mo na ako nilubayan," anito. "Look, I even got these bruises," saad nito at ipinakita pa kay Clyde ang mga brasong may pasa. "Yeah, last night was full of scandalous kisses and actions." Makikita naman sa katawan ni Luciana ang resulta. The bruises in her arms and legs. The red marks on her body. Parang kahit saan ata ay nilagyan siya ni Clyde. Siguro maging ang, "never mind." Hindi naman siguro yun gagawin ni Clyde doon. "Really sorry, love. I was excited. You know I've been waiting for that long. And I'm happy right now. Thank you." Anito at mabilis na dumukwang sa mukha ng asawa para halikan ito sa mga labi. "I love you." "Yeah, I love you too." Nakangiting tugon ni Luciana. "At dahil kasalanan mo naman to, buhatin mo na lang ako papasok sa banyo, at gusto kong maligo," utos nito sa asawa. "Of course. No problem, love. Gusto mo ako na rin magpaligaw sa iyo. Bubuhatin mo lang ako papasok, at pagkatapos ay lalabas ka rin. Kaya kong maligo mag-isa." Hindi ako baldado, mabilis na saad nito para putulin ang pagsasalita ng asawa. "Sabi ko nga bubuhatin lang kita, mahal na Reyna," aniya na ikinangiti lalo ni Luciana. Medyo nakaramdam siyang muli ng pagkailang, nang tanggalin ni Clyde ang makapal na kumot na nakatabing sa kanya, at muling humantad ang katawan niya sa paningin nito. "Wow! Morning view are great," pabulong na saad nito bago nagkagatlabi, at kamandat sa asawa. "Huwag mo nga ako paglaruan dyan, Clyde," kunwari ay galit-galitan na saad niya rito, para lamang itago ang hiya at pagkailang sa asawa. "Sorry na, nakaka-distract ka kasi, love," turan pa nito bago siya tuluyang binuhat, at dinala sa banyo. "Call me when you're done, love, okay? Thank you." Halos mapamura pa si Luciana, habang nasa ilalim siya ng shower, nang maya-maya ay makita niya ang 3 malalaking red mark sa ibaba niya. Isa sa ibaba ng kanyang puson. Ang dalawa ay parehong nasa gilid ng kanyang mga hita. Sinasabi niya na nga ba eh. "I hate you, Clyde." Bulong nito habang nagsisimula na ring magsabon sa buong katawan niya. "Love, are you done?" "Nagugutom na ako," dinig niya ang boses ng asawa sa labas ng banyo. Maya-maya pa ay bumukas ang pinto at sumilip ito roon. "I'm almost done. Huwag kang pasaway dyan. Close the door at alam ko yang mga tingin mo," aniya na siyang ikinahagalpak ng tawa ni Clyde, bago nito isinara ang pinto. "Just hurry up. Baka ikaw ulit ang kainin ko, love. Gutom na ako masyado," anang Clyde.